ang i-share ko kung paano po gumawa ng sweet and sour beef po. Hindi ko po alam kung na-try nyo po na ito. Pero ganun pa man, i-share ko pa rin po yung sa akin. Sa akin talaga. So, kung handa na po kayo, tara na sa kusina. Kailangan natin ng beef, mga 500 grams to 750 grams. Cornstarch, salt, kahit po yung sea salt, pwede rin po. Yan, bago po unahin muna natin tong beef, ikakat natin kasi imamarinate po. Maninipis lang po ang cut niya. Ganito po kaninipis. Yan po. Ngayon, tapos natin i-cut. Lagyan na po natin ng half teaspoon of salt. Tapos yung cornstarch po natin, lagyan po natin ng 1 tablespoon. Lagay na rin po natin yung itlog. Nakalimutan ko pong banggitin kanina. Isang perasong itlog. And then, in-mix po natin para ma-dissolve po yung lasa. Kasi imamarinate po natin ito. Pagkatapos natin i-mix, i-marinate po natin ng 1 oras. Ilagay po natin sa ref. Kailangan din po natin ng oil, rice vinegar, or dahil wala tayong rice vinegar, ito na lang po apple cider, and then toyo, patis, and brown sugar po. Kailangan po natin yan. Kailangan natin yung luya at saka bawang po, i-mince na lang po natin. At saka yung green chili po siya. Chop po natin ng pinong-pino. After marinating po ng beef natin, ngayon po ipiprito na po natin siya. So, kailangan po natin ng 1/4 cups of oil. Yan po, kailangan pong mainit na mainit po yung mantika natin para hindi po siya magdidikit. Gawa ng may cornstarch yung beef natin. So, kung kinakailangan po natin i-adjust yung apoy, i-adjust po natin. Yan, i-mix lang po natin siya hanggang mag-brown, hanggang mawala po yung pink niya. Yan po, okay na po siya, ready na. Itanggalin na lang po natin siya sa kawali. At pag i-set aside muna natin. At kung may matitira pong mantika, hayaan lang po natin sa kawali kasi gagamitin pa rin natin sa pang saute sa iba pong spices. Ngayon po, ilalagay po natin yung orange. Nakalimutan ko po banggitin sa inyo yan. Orange juice po, kailangan po natin 1 orange po. I-squeeze na lang po natin siya dun sa oil na natirang sa kawali. Para i-dissolve po natin yan para masarap po yung beef natin. Yan po yung orange natin, nilagay na po natin doon sa kawali. Ngayon po, medyo i-adjust po natin ng high yung apoy natin. And then, lagay na po natin yung 1/4 cups of brown sugar. Ngayon po, dagdag na po natin yung 1.5 tablespoon of apple cider kasi wala tayong rice vinegar. Kaya apple cider na lang po ang ilalagay natin. Ngayon po, isunod na natin yung 2 tablespoon of soy sauce para mai-mix na rin po natin siya. At i-mix lang po natin. And then ilagay na rin po natin yung patis. 1 teaspoon po tayo. Pandagdag lasa po siya.
Then, i-mix lang po natin. Dilagay na po natin yung ibang spices po natin. Gaya po ng ginger, garlic, and gaka yung chili po natin. Para medyo maluto po yung yung bawang tsaka luya. Para hindi, yung mga amoy po siya mag-aroma po. Pagkatapos po niyan, mga about 90 seconds po natin na i-mix. Yan po. Then tikman po natin kung tama po yung lasa niya, kasi kailan magagaw yung asim at saka yung medyo tamis niya. Basta i-mix lang po. Kung hindi po kasya yung alat, pwede po kayo magdagdag ng soy sauce o yung patis. Yan po, hayaan po natin mga 5 seconds po na kumulo yung sauce natin. After that, lagay na po natin yung beef na prinito natin kanina. I-mix na lang po natin silang lahat. Ganyan po, para ma-absorb po yung sauce natin. Yan po. Hayaan lang muna natin siya ng mga around 3 minutes po. Tatakpan po natin siya para ma-absorb po yung sauce. And then, after 3 minutes, i-mix ulit natin para ma-dissolve po ulit. Ganyan po talaga yan. Kung gusto nyo talagang mapasarap yung lasa niya, kailangan po talagang mahaba-habaan pagkaluto. Yan po, ready na po. Ito na po siya, yung sweet and sour beef natin. Yan po, lagyan na po natin ng rice at saka vegetables po. Yan na po mga mare ang bagong recipe po natin ngayon. Sana po nagustuhan ninyo, at kung nagustuhan nyo po, please subscribe, like, and share, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayo ma-notify every time po may bago po akong upload. Muli, maraming salamat po sa paglaan nyo po ng oras para po sa video nito. Sa susunod muli, laging muli po. Bye-bye! God bless!